Kadako sa iyang talong, di mahagpong. Kung higapon, sinaugahing bumoton. Kadako sa iyang talong, murag bukton. Ang gidakon, grabe ha makalipong. Si kumari gusto ko no siya, ngamot ilaw sa talong bisag hilaw. Iyaha ko nung ilawon ang dako nga talong. Si kumari ganahan ko no siya, ngamot ilaw sa talong nga nagsinaw. Sa dihang gikaon niya, nalibat ang mata. Kadako sa iyang talong, di mahagpong. Kung higapon, sinaugahing pumoton. Kadako sa iyang talong, murag bukton. Ang gidakon, grabe ha magalipong. What's up mga idol? Alam nyo ba na kahit nasa bahay ka lang ay pwedeng-pwede kang kumita ng malaking pera? Ito ang 1xBet, ang #1 legit betting site. Mag-register lamang at gamitin ang ating promo code na Romel. Paano mag-register? Ilagay nyo lang ang inyong email, phone number at ilagay nyo yung promo code na Romel at maaari kang makakuha ng 7,000 sa unang deposit pa lang. At dito, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong mga betting games at hindi ka maboboring dito mga idol dahil marami kang pagpipilian na mga laro. Mas pinadali rin ang pag-cash in, cash out gamit ang ating GCash. So ano pang hinihintay nyo? Sabay-sabay tayong maglaro at kumita sa 1xBet. Pindutin lang ang link na nasa comment section.